Dalawa na yung linalagyan niya ng eyeliner yung mga kilay natin, mata natin, para kayo ay antukin. So mga gawin niya ng iblis. At pangatlo ng sandata ng iblis na yung inuupuan tayo dito sa batok natin para ang mangyari sa atin ay gumanon at huli matulog na hindi natin naiintindihan ang sinasabi ng nagtataalim. So itong taalim na ito ang pinaka-founder ng Islam. Dahil kung wala kang kaalaman ay hindi mo gagawin ng Islam. So kapag ikaw ay nalaman mo ang Islam, magkakaroon ka ng interest sa Islam. So inshallah na ito na yung mga taalim natin na magsisimula na. Makinig kayo inshallah.